naman may Diyos, bagang hindi mabait. Pagod to si Sir. Mabait to si Boogie. Mabait to si Boogie. Anong Boogie, Ay, Lord? Call him Lord. Kayo magutom. Naya na ang Diyos. Nas- Nakabaga si Sir, naalis pa lang. Asan po si Sir? Naalis pa lang. Ay, naalis pa lang. May mga sisiw, oh. Binili ata ni Boogie. Ay nag-uumang ng bitag sa sarili niya handa. Ang masama ay nahuhuli sa sariling kasalanan. Ma'am, asan si Sir? Hilab, Saan po nagpunta? I can't tell. Where did he go? I can't tell. Ngunit ang matuwid ay panatag, may awit ng kagalakan. Kita mo? Can we come in? Ay sabi ni Sir Nat daw, narinig ba galing na nasa likod pala. Ano sabi ni Sir? Nat daw. Asan po si Boogie? Yun na lang. Hindi ko masasabi. But hindi kilala ng matuwid ang karapatan ng mahirap. Sino ang mahirap? Hindi niya kung paano niya. Ngunit ito'y baliwala sa mga taong sipag. Nakikialam pa rin. Kumain na po kayo? Ako, lagi ako kumakain. Oh, always ilang basa. Ng pagkain po, pagkain. Ang buong bayan, ilagay na lang ninyo doon. Sa ang buong bayan ay ginugulo ng palalo. Kay tao ay namumula. Babasa po si Ma'am Luz, oh, ng Biblia. Sa kanila'y Sipag magbasa. At bumagalit ang mga wala. Ano Boogie? Kanino galing yung sisiw doon? Binili mo? Hindi po. Kayo na yan? Tiyo po yan. Ah, kay tiyo mo. Kaya palagaan lang po. Ah, kasi cellphone mo? Night po. Kumusta man? Magagamit naman? I am not afraid, I know. Walking in victory, I know. Ma'am, anong kanta yan? Anong kanta po yan? Ay, Victory Song? yes. Ang linis ah! Ay, hindi wala naman na. Ang linis! Wala pang gamit. At kung may gamit, ano Madala kaming gamit sa sunod. May dala po kami oh, sa inyo. for God. Oh. There, I have taken my merienda. It is all free. Alright. Pagbigay kasi namin yan sa relief. Napadaan lang po kami dito. Pamigyan lang po sana natin sa relief. Kaso ay napadaan tayo kayo ng ma'am. Bibigyan namin naman. Aircon! Ay, lahat niya kanya. Marunong pati ang mag-operate. Magbibigay ng Rep! aral. Pati rep! Lahat kanya nga, miski yung biggest pa. Ay, Alam mo, kahit si Edo, siya ang inventor. kahit kami sa kanya. Ay, di. Siya sa kanya, sa kanyang provision. Magbigay ng alam, pamalo at ang saway. Ang linis dito mama, nagwalis ata kayo. Di nga ako, nagbuhos ako na, ay, nag-anak ko ng sabon yan. Hindi pa nawawalis at wala pang walis. Ah, walang walis. Wala kayong walis? Madala kaming walis sa sunod. Ay, huwag na sa akin mag-intindi niyan. Bakit? Ay, may aatindi. Magbibigay ng alam, pamalo at ang saway. Anong book po kayo binabasa nyo? Book of ano yan? Kawikaan 29. Ah, Kawikaan. Ngunit ang bata kapalit. namin yung Bible mo. Oo nga, luma na. Agdal has all, the new edition, the global. We will give you new Bible. Ay, marami si Sir. Sira na baga oh. Ay, marami basta si Sir. Ay, pati ang, ano yun. English Bible, you want? Ay, bahala si Sir. Si Sir ang marunong. Sinong sir? Ay, ama at ang anak. Pag masama ang namamahala, naglipa na ang karasa. Ngunit, Ma'am, magkano gusto mo pera? Ay, si Sir ang bigyan ninyo. Mayaman ako. Ay, Jesus. Only God has. Mayaman ako kay Sir. Masasakyan ng matibid ang kanilang kapahamakan. Ang anak mo'y busugin sa pangaral at pagdating ng araw sa iyong karangalan. Kaya kayo ay may Bible para mag- Ma'am, sama kayo sa amin ni sir. Mamamasyal tayo. Ay, we have our own. Kayong dalawa ni sir, mamamasyal tayo. Ay, kami nga dalawa lang. Masama kayo sa amin? Ay, di. May sasakyan kaming dala. Ay, maraming sasakyan din siya. Lahat may sa kanya.
Ang bansang walang Diyos, puno ng kagulan, ngunit mabuti 2,000. na hamak ang hangal. Galing kay Ma'am Elena. Kaysa taong ang pinasabingin, tinidiba. Kapag ang utosan ay iyong pinilayaw, siya na ang mag-uutos pagdating ng araw. Ang taong magagalitin, lagi napapasok sa lagi nakikipag-away dahil sa init ng ulan ng Diyos. Ma'am, anong favorite verse mo? I can do all things through Christ who strengthens me. Ay, Jeremiah. Philippians. Ay, Philippians. Ano pa? God's forbid. Ma'am, John 3:16. Ay, kay Sir ba kayo? You know Psalms 23? Ay si Sir yun, ang shepherd, great shepherd yan. Pag nagsabi ng totoo, ipabibilang ko ng Bibila ka lang, ma'am, pambili ng Bible. ay marami si Sir. Oh. Lahat ng lahat ay meron. Ito, Siya kaya papasok ako. Napaprint. Ma'am, oh. Oh, Ay si Sir! pambili ng Ngayon Bible. si Sir! Ha? Sir! Bata pa si Sir. Siya na nga ang highest. Bata pa nga yun, di pa marunong magbili. Ay, ano't mabila eh. Siya na nga ang pinamimigay niya ang totoong lingkod, binibigyan ng global. Ah, Ngunit parusa naman. sira-sira na rin yung ano mo, yung Karni na lang lagayan mo ng ano, damit. Naitapon yan. Drawer. Ay, kagabi pala. Ngunit Sira-sira parusa na. naman ng Diyos pag mamatuwid. Bago ang yero. Bago ang bubong nyo, Nay. Ay, di. Ano yero, bago? Hindi, sinira nga ng mga masasap ng mga liko ang piso. Anong... Kaibigan kami ni Sir. Ay, wag. Nakita ko yung mga gawa ninyo may mali. Ang masama ay Aling mali? naman. Oy, laging may malis. Kaya mali talaga ang mga mind ninyo. Ang masama ay kinasusuklaman ng mga mali. Gusto lang naman namin tumulong. Ang Oh. masama. Ay, siya sir ang nabigay. Gusto lang namin tumulong. You are not the right Walang matuwid. benefactor. Wala kahit God isa. alone. God alone. Matuwid kami. Jesus. Lol, ma'am, Sir, matuwid ito na po. Oh, ito po. Oh. Bigay mo Ay, kay Sir. Hindi, si Sir ang ano yan, may-ari. Nasaan si Sir? Sir, come now. Oh, inihila si Sir. Ay, naku ito bibigay. Sa'yo o kay Sir? Siya marunong. Barkada ko ito si Sir. Oh. Ay, walang Oh. balong yan. Oh. Mali-mali. Oh, niyakap ko si Sir. Barkada ko ito. Oh. Pagod-pagod yan, oh. Walang tigil. Masipag si Sir ay. Ay, syempre. Masipag. Oh, The Sir, Lord of para Lords. sa'yo. Galing kay The Ma'am King Elena. of Kings. The Lord of Ma'am Luz, si Sir na bahala sa pagkain nyo ha. Oh, si Sir na po bahala. Sis, bahala. Yan ay magaling ali, pati pagluluto. Apa, Pati yung ama ay paring magaling. magaling pala si Sir. Lahat kaya. Lahat alam. Ay, lahat ay ginagawa. Mabait yan. Ano, pagod-pagod to si Sir. Mabait to si Lugi. Mabait to si Lugi. Anong bogey, Ay. Lord? Call him Lord. He is the Lord of hosts. Mahal-mahal ka ni Sir. Madamandarig mo ng Mahal-mahal ka ni Sir. in authority of all. I thought the Lord is Spirit. Ay, wrong. Big anti-Christ ka. Antichrist ka pala. Yari. Nasa ang epistle. Wala ka, Pag Antichrist ka, binasa Brother mo, Jose. nagkatawang tao siya. Who is Sige the daw. manifested? Anong manifested lang ah? Ay, Who is the God manifested in the God? flesh. In the flesh. Who is the God in the flesh? Ay, Jesus. Ano pa yun? Jesus Christ. May ama. Anak, nakikita ba ninyo dyan? Jesus May Christ ama, is may the anak. God in the flesh. Siya ay nagtuturo sa mga musical instrument.